yun na nga, no? Ito na yung gagamba natin. Yan, yung mga pula pusod. So, maghahanap tayo dito ng dalawang batikan, no? Titignan natin to. Talagang paglalabanin natin to, idol. Oh. Ito, yung tigrihin natin na yan. Yan. First fight natin to, mga idol. Ito. Tapos ito yung kakalabanin niya. Op. So, yan siya. So, palabasin natin to. Dali na lang. Ako lang discount. So, game tayo mga idol. Si Jerksio nga pala, no? Yung tropa natin dito. Pinakapitawin natin yan. Sige, larga. Okay, larga. Ayan. Patay na. Loko. Loko, ano ka? Sino kaya nakapa? Saan kayo dyan, no? Doon kayo sa may heart sa likod na tigre na pula pusod? O dito sa boy Batman natin? Loko. Pugong lang ang ano, no? Kalalaki ng pangil ng mga pula pusod, no? Ala. Larga, hanot, noy. Hanot, anoy. Sa bandang meron ba kayo dyan, ha? Sa bandang wala kayo. Nakakalamang ng ating andito, ha? Yung may heart na tigre. Parang ito na, paganti na. Ulok ka. Ito balik-balikid ba? Ulok ka hanggang dulo, noy. Yan ang power ng ating load, ha? Ulok ka. Wasak parehas. May sapot ba to sa stick natin, pre? Sapot, no? Wala. Okay. Good ba? So, 1, 2, 3. Karyo. Okay, kunin mo yung sa ilalim, pre. Tingnan natin kung may laro pang magaganap. So, wasak-wasak parehas na gagamba, no? Malaki din tama nito. Ito, wasak. Yung isa, bungkag. So, wasak-wasak talaga sila parehas, no? Yung isa. Okay, siyempre. Ikaw na diskarte, eh. Parehas naman luya na. Lamang rin tiglo sa patama. Patay. Ginawa ng balirina yung gagamba. Malaban pa rin talaga, no? Palag pa rin talaga. Sa kalaw. Doon na. Nalaman, no? Sinong nanalo? Doon nakita. Sinong lumamang? May namatay talaga doon. Pass out, mga idol. Ganda ng laban. Uno, dos, tres, karyo. Siguro mga idol, no? Pwede na siguro natin tablahin to. No? Tablahin na natin. Kawawa na itong mga ganito. So, tablahin natin mga idol. Tablahin natin. Okay? Parehas pa naman buhay ito, no? Makakapatang pa naman sa stick. Pero to parang disgust siya to. Ay hindi, mayroon na sapot, no? So tablahin na lang natin kasi kawawa na. So no? Sana na-enjoy nyo. Yun yung ano ng load natin, no? So pula pusod. Hanap pa kami ng iba. Marami pa dito. So game, abangan nyo to. Testing tayo mga idol. Pula pusod na makapal sa katong normal na gagamba.